never understand women. I would never understand women. Dami lang magtila-tilog tudlo. I lost the fight. Si Kayag na pildi kay retreat sa food challenge. You're watching Micro Moments. For today's video, kami po ay kakain kasama ang friends ko. Mamaya papakita ko sa inyo yung food namin at saka sila. Yan, uupo na sila sa pesto. Something bitter, something crunchy, something sweet, something sweet. Magkinamot kami mga on. Let's eat! Naka-formal attire ako, friends, pero Of course, nakakamay. sabaw, munggo. Pag sabaw nga munggo, iba kong sa luto. Ato iba ho, Sabaw. darami, pabusog. Kay may tuyo. Pabusog din. Diba? No. Hindi kay kaday. Kanang mga on nga kanang lipstick ba nga dili matanggal. Challenge na mo karon nagkaon na ang lipstick dili matanggal. Namin ko. Nga namin nag-usap para di matanggal ko ng lipstick. Our friends, challenge, wag daw matanggal yung lipstick. May ano ko sa ramin ako. Pagingan po kan. Ayaw itak ang mga baba ba para dili matanggal ang lipstick. Something crunchy, friends. Pag unang mahuman, nasa preno. Sayawan. Then sa It tastes too good, this one. How's it? Is it your own ingredients? You compose your own ingredients. Here are friends. tapos barisan sa mangga. Mubanat ko gakon bahala mo magsinultihay. And Lagi, sag dilam ng Bahalang kamera. pairis niya kung lipstick. Bahalag mairis ang lipstick basta mo banat kong kaon. Kamera. Tuntan na pong kunimo. Tuntan na pong kong kati. Yummy. Nami nga man ka. Lagi namingaw. Lami mo pansit tayo. Ay, tak. Ano nga noodler? Egg noodler? Fresh spaghetti noodler o egg noodler. Wow. Combination. Yung kahanghang dili man lagi. Nawa na. Okay. Ibutan nga na ako ano, chili na powder. Kaya nagbay na. Lami ko daghang ka-appetizer. okay.
Friends, bulad. Anong bulad sa Tagalog? Bulag. Tuyo. Tuyo. Buwad. Beres pa, sikay. Sikay, agnaw na. They are do some dinner. Lami ang buwad. Lami man di ay magpila. Lami ang buwad. Ang buwad. France munggo. With bulad. Sarap na munggo. Sarap na munggo. Ano yung buwad, Chris? Wala na siya kuan daghang. Pwede na ni kaunon dayon. Mahurot ka nila. Nang problema mas kape. Mahurot ka nila ko. Ang rice na horot na. Nakita Ako yung una aning dinner ninyo. Ang gamay lang. May papaspasay ni. Lipstick min kaya Prendiles. Ako na Nakoy ko diri. Salami. Min lipstick ang Prendiles. I will never understand women. I will never understand women. Ay. Palihog ragod ko sa tubig inday. Hindi, pretuhon na. Wa na Di ba pretuhon. na siya daghang Bukog. bukog. Murag wa man ko kapansin nga bukog. Am na bukog. Nay parata din torfes quiz der. Ike unsa tong bukog? Bain. Bain. Dihari ke bain. Det är rart. Fisk har du ben. Det är fra Vietnam. Jag har inte hört om en eneste fisk som är mjukdyr. Den är blötdyr. Som de har bain. Som de har bain. Una aning viner ninyo. Gamay lang. Hinay kay kumukaon. Understand women. Ako ag viner. Ang kanyang pagkaon. Lagay iso. Ako nahulog na ako kung first na carrots. Ano yung is nakaswelahan? Maglilagawa bugo dito. Kanang uban pod kanang apple. Karot. Left and right. Chicken, carrots. Ano yung lami? Inigdungo. Isda, pansit, rice, og munggo. Iniglingi. Alaglingi, mangga, bagong bayan. Manok, tubig. Naghala din sa kong pansit. Daghang ta pansit. Mapliti kag pila ka piso. Tapos mapalit ako sa kakilo. Debil ta fli til Iloilo ko so bot til gimat. Bitaler mi ya, tot silis kalsyo pa bari ay in shilo.
Tartamis. Awa kay gidugangan mo guna kong pansit. Ganina. Jeg syns geografi er veldig spennende. Skjønner du. Mhm. Ang dugangan po ng pansit. Ang dili mo sumulan ituyok og kaon. Ha? Ituyok og kaon ayaw permanente og isa ka food lang. Ang gituyo? Kanang what I mean kanang variety pagkaon mix. Oo, hanggi. Mapod. Aka di ba pa din nakuha eh? Hæ? Liya kakao. Ewan yung gisangag. Gitangag na daan. Ha? Roasted na daan. Oo. Dili ka uno ni mog apil na. Hanggi. Makaon to? Pagpalit mo dai. Oo. Baba? Lamit lang magtila-tila og tudlo. Mhm. Ano? Dito. Naadihan. Nada anong lami? Lami. Wa pa ko'y klaro nga ako'y winner. Di apa yung kanon di ayo. Di apa yung munggus. Way klaro. Ako mong gusto ganda. Ako gidaghan man puno kayo ako munggo. Pareham na tulog. Way klaro. Nga ako kuan mo daog. Pero at least nahawan-hawan ni mong plato. Hawan-hawan nagplato oh. Pero di apa o daghan pa sang kilid. Jeg tapte. Ha? I lost. Dahil ikibali du. Lost na daw siya. I lost. I lost the fight. More din video. Hans spiser ikke alt, man. Du har ikke oppdatert. Nei, jeg har ikke jeg må oppdatere videoen. Ja, at de er gusto loser. Si Kayag na pindig retreat sa food challenge. I lost. I lost the fight. Si Kayag na pindig retreat sa food challenge. Di makaya. Ngumudaog. Plato. Remove. Dada. Hindi ko ba? Naman na siyang dire. Di ko bro. Ang problema ani ug namatay na ang cellphone. Hindi na ko makita ang tanaw. Andiyan ko na to. Balik. Ako isa na camera ang name cylinder. Ang duha fighting pa. Yes. Ano ka na yung kanto? Fighting. Fighting. In fairness, wala pa natangdang akong lipstick ha. Napa ko gamay. Ako naman ko sa lavender eh. Dire Gusto ka lang man- mo kakita kang kagmonggos mo pinahigop. Kuno? Wa man ko kakita? Ah. Ah, napa? Di Napa? husband of Chris, Napa? Tita. Napa? Sharon. Lagi. I lost. And it is still a mystery for me how these small girls still can be that small. Even after they eat more than double than a guy weighs 100 kilos. So, if any one of you have the answer for that, please tell me. I would love to know. Wa makaya. Ipamunggos. No? Tapos tila sa tudo. Kalami. May kaal, di ba? Lagi. Kalami sa tudlo tila. Nada ang lami. Sa mo ito kung dakuan ito. One time naman. Akong sa lagi karong kagitaw ni.
One time naman, dili man makadako. Nindot ng picnic sa kuan. Finger licking good. Sa sunod, adiskuan ba? Dito sa... Big lake ba? Kanang nasa bakin na. Bakin na no? Dapat din nagtubig. Sa init. Dapit. Dahil sa lashin yan eh. Mapesra na? Bakit sirada ng handa? Nindot po din ha. Wow, sa maning hang tiyan, nabusog na nga ni. Mag-grrrr. Busog naman ko eh. Pati ko. Kaya mo yan, Kati. Na problema sa kati nga ni. Huwag sa paghurot. I'm already full, beautiful. Wa na makayag ka. Ano? Napa? Friends, pareho kami nilagay sa plate. Nakalagay na lahat. Nakalagay sa plate kung ano yung kakainin namin. O akin na. Mukhang siya yung winner. Isa kong friend. Ako ang winner, pero di apay nasalin. Wala man ka magkuha nga ni. Uy, kuha ko. How? Nangkala ba siya? Paghirot na ako. Daghan na da suban sa kuha dere. Makabarog pa ka kuya ni. Makabarang pagod tayo, buwatan mo kagputaw. Mag-zumba pa gani niya. Mayroong pagti. Kay para makuhan mo wa. Buyag. Dili inigkaon ni mo Kati. Ayaw lang siya tunla dayon. Kanang hinahinaya lang. What I mean, kanang sige, digest ang imong food kay kung imong magumpas-pason imong tundon, dili kayo siya ma-digest daan, dili ma-per-digest. Madali ka kabusog. Pero magpakit-cute ra ka sa camera. Makit-cute ako na kukanaw ha. Para sa akong ibuhat ba? Sige, cute. Mag-cute ka na. Ako na tagang plato. Pagdugang pa, Chris. Wala na di na madaag. Gananayan lamang nga nere. Kaya ako nang ma-winner ng dugod. Tingnan ko sa akong background dire. Na-plant. Lamdag mo. Nag-plant. Hayag. Nasa si Kate, nasa siya plant. Parehan ba yung kuhan? O na, pag-plant o da. Napikit mo. Dili ba against the light imong kamera? Dili siguro. Ngayon ako ha. Dili siguro. Dili ra. Nindot ra. Yung pagmukuha. Sige. Asa mo, dala makit na ko. Ubo ng good. Inom tubig. Ayaw laman. Kaya aron makadaghan. Lagi busog ka dali. Inom tubig. Nasa buko gamay. Nabitaw. Alam, magkaros kay crunchy. Napadiri oh. Ako na may gawin nagmambahin. Yung pahiritan na pong gumizo. Ay, baka ikaw bagong bayan. This steak kay bagong bayan. Vad är det för något? They are Philippines mat. Jag köpte det där Ikea-som vlog det. Vad är det för något? Det är bröd. Gan. Vad är det för något? Tinapay. Kailan nagtinapay? Det är Philippines bröd. Filippinskt bröd. Det heter bagong bayan. Gamitan na mong kutsara? Där. Där din som vi har köpt hos Julius Big Shop på Dolag. Det heter bagong bayan. Men, bring my coffee. Mm. This one? Ja. Filipinsk. Burden korte. Burden det smakar.
it tastes. Tastes good. Not what I expect from a pastry, but kind of rough. Very rough. Kami malamunggos. Ako na ni doon eh. Winner sa munggos, Jud. Kuan na ako ka nagbuwad kaya sa bukong. Daghang bitog bukog. Agagmati man ang isda. Mura, kung siguro na ka na murag stick fish. Mura. Ano pinataas, sana? Tapos pikas. Mm. Na diwis na kayo din to fish so mara bari lang. So Wala na ako Is mobile. Mabukid tani. halikas market. Lika-lika? Taste is good, but But, the batter, it is not fried. It's dried. it is not fried. No, it's not. It tastes not- like that. We also have bread that is called, It is not baked either, because if you see this outside layer of pastry, it is like no yeast, no baking powder, nothing. It's just like hard. we also have bread that is crunchy. Talinga-talinga. Dalunggan-dalunggan. Balak. Flat lang siya. Lagi balak. And it tastes rough also. Wala mo tila dito. There's nothing wrong with the taste. The texture is different from what you used to eat. Buwad ag munggos guys. Well. Bukong niya ko. What should I say? I'm more used to European pastry. You all know how a Danish tastes like. Yeah, and not all Filipino people knows about Bagong Bayan. Really? Yeah, maybe rich people don't eat that kind of bread. If you will buy, what do you call this? On bake shop that rich people usually buy, you couldn't find it there. Nay. No. No. I guess at those bake shops you can find more European and American Yeah, pastries. you're right. Because for some reason they really want to be American. I wonder why. Sorry sa buwad. Wala na ako matkaon. Wa na kasuglan. Dahil sa dahil mong gikaw na buwad. Kaon ako, bilin ko itong dagko na koon. Bones. Iluwa ang bones. Dalawa oh. Gunila na ko ang bones na dagko, unya gikit-kit na ko sa kilid. Agaw tanan ito sa iluwa. Oh yeah, dili na ko yung anak. Mahadlo ko basig ito sa ilaw. Pag dila ag makuan mahawid. Gunitan lang na ako. Nang more pansit. Hindi na. Dili na ka maka-winner ninja. I am the loser too. Number 2 loser. What's number one? Third runner-up. No, Second runner-up. first, me. First loser. For the mukbang, you are third runner-up. For the fourth runner-up. Third, second runner-up. Maybe she will be the The first one. The first runner-up is that you. Sandra! dagang pa mong cook food. I don't know who will win. Just wait. I go back to the sofa. The only right thing to do. Busog na dyan. Busog na. Hindi na makaya. Kao nagkuhan ko. Kuko. Hapit na nga yung makurot. Oh, ang kakao.
Ginay-nayan na nga ni kakao. Di hapon din kating kakao. Wala, nagdutang lang ako gana. Gana lang ako. Hindi yan ara. Hmm. Abi naman giihap. Oh, wala gihuho di ay. Dagan kag ipalit niya ni dahil. Umi ko dahil maghimo. Tapos himo. Dili ko kabaw mahimo. Pero maghimo kog ano, nipalit sad kog sa ganin ng isa. Hopya, munggo. Ay, lamin. Maghimo ko. Lamin, pagkupya. Lami kay tag 15 kroner. Ang kanang tag 12 kroner, ang munggo kay tag 12, 15 kroner. Gamit ang hupya. Pero pag hopya baboy, 12 kroner ah. Ako hopya munggo man, 15 kroner. Munggo ubi. Wala siya ubi, munggo lang. Kaganab na ibaboy. 15 kroner, dami so doy. Bahala na lang 15 kroner. Mas Ang mahal. nagluto rin, daghan siyang klase nag-lain na bread. Nang ganun siya baligya na, ang sabi na sa Cebu na, kuan, anang crunchy siya na flat. Kalimot na ko. Ang tamis kay na crunchy na flat. Nasa siya na. Yung kakaon mo, bulkit ka ng lingin niya, puwa, ag color niya. Pwede ka na Yeah. bulkit. Di, lahi ng tawag sa mga bula-bula sa mga. Buriyas man to sa mo nga. Pati lawas sa siya nga na. Buriyas man to dito Ah. to. Mapuwa lang yung dami. Buriyas. Ano yung place, no? Relaxing. Hindi, maglingkod ka dire. Relaxing kahit anong dito. Sa sigimig online class, ari ko diri malingkod. Ano kay usahay dagkag mga kwan kanang langgam ba mo reklamo guban kasabak ba pwede ka kun musud kay saba di kun ka concentrate ka. Musud lang pug ngari. Naabda nag-online class. Last year Need na dyan ka mag-change yung battery. lobat na. Naman ka dala-dala na battery. Sakto po na baka man ni kalubat. Way batasan. Malobat baka man mapugagaon. Oo. Isog na kayo ko eh. Problema lagi. Friends, Ay undangay. pag maano na, empty bat na, stop ng video. Pero, patuloy pa din kakain. Second sila mo, off na siya. Friends, tingnan nyo ha, yung ano ko, yung plate. Wala nang laman. To, konti na lang, kakainin ko pa yan. Kasi masarap to eh. Agawan. Sweet. Pulihan every Ito naman, bitter. kay summer. Yun na lang yung naiwan, friends, sa dami ng food na kinain ko. Kalitan ka na tuig. Sukad pag COVID, o man sa pagkalaan. Apar ko pa lang. Karon pa ko nakabisita. Ako sabi, sa lag-laag. Hospital. Lagutot pa ko sa magwang. Hindi naman maayo po. So, good at March hangtod. Ay, pag summer. Yawa lagi. Aba kagi, tubos na ako sa yung mga chocolate. Di ba? Nanguha na ko sa mga plate. Nanguha na ka? Sabi ko, friends, kinuha ko na yung mga ano niya, chocolates, yung mga cacao seeds. Hindi yan naubos. Dami na combination ng kanya o cacao. Lagi mo kag kanang pambuntag. Sabi na kung kalamay sa bagol lang. Gumap na rin. Sabi niya sa kalamay sa Bohol. Oo, nakahinamdum na ko. Taga Bohol ng good siya. Lahi ilang kalamay dito. Oh, di lang, munggo na lang nabili na ako, pero nauna man kong kumanim mo. Yay! Winner! Na yung, kumusta yung mukbang niyo? Nabusog. Wa na ko katindog. Tagalog. Ay, nabusog nga. Muntik na kung hindi makatayo sa kabusugan. Tapos humirit pa ng ano. Ano yan? Gusto pa nga, Tagong Bayan. Bagong bayan. Bagong Bayan. Eh, share mo naman yan, yung bagong bayan.
Haling i-share. Yeah. Hinakain pa niya yung share niya kasi kasama yan sa mukbang namin. Si Kate din, hindi pa tapos. Hindi pa sila tapos. Grabe. Ang daming nakain ko. Sobrang busog. Mukbang kasi, mukbang. Mga ilang shares kaya yun, Kate? 3 yata. Sa'yo, ilang shares? Nawa na pa na. Hindi ko alam na. Kumain lang ng kain. Kala na. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.